Pag sinwerte, di 200 pesos ah. Oh. May durog. Hello mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel, Christopher Gonzales. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga tupay. At dito na naman ako ngayon magpapalaro mga tupay. Kaya may nakapila dyan. Dyan tayo magpapalaro ngayon mga tupay. Sinong gustong hula dyan? Okay. Okay, sige, hulaan mo na kuya. Ito yung una natin kalawak mga tupay. Ushi. Uisi? Oo. Uisi talaga? Oo, ushi. Sayang kuya, mali. sayang. Next time sunod paglaro natin ano. Sa iba naman baka gusto rin nila. Okay. Para mas marami makatry. Marami, mas maganda. Oo, para mas maganda marami. Kuya, try mo lang kuya. Try mo lang. Palaro. Oh, pag nahulaan mo pangalan si Chiria, 200 pesos. Hawakan mo para para may idea ka. Yan. Ayan. Anong hula mo? Ha? Brechi? Mali pa rin, sayang. Dito muna. Sayang, di tama. Dito tayo. Dito, 200 pesos. Katuwaan lang mga driver. O, hulaan mo kuya. Chichirya yan kuya. Pag na tamang hula mo sa pangalan Chichirya, 200. Yan, pangatlog. Katuwaan lang. Oh. Anong hula mo kuya? 200 pesos sa'yo, pang boundary din yan, yung nag-boundary ka. Oh. Bigay mo na lang sa akin ito. Ito mo na akong pera. Hindi, mas maganda yung may challenge. May challenge, paswertihan, oh. Paswertihan lang to. Oh. Pero daw mo kuya. Mas maganda yung may challenge din tayo ng konti, di ba? Hulaan mo lang naman eh. Pag sinwerte, di 200 pesos ah. Oh. May durog. Oh. Sige. Pinahirapan mo yung sarili mo, oh. Huwag mo punitin, huwag mo yan ah. Yung kulay green na ano? Yung parang OG? Ha? Mababa yan eh, mga OG yan. Hindi, yung isa pa, yung kulay green na naman. Ano kuya? Anong hula mo kuya? Ha? Hapkis ako. Hindi, yung parang green, di ba yung kulay green? Snako. Oh, yung snako? Snako, mali pa rin. Mali pa rin. Snako rin yung sa'yo. Snako. Snako, mali pa rin eh. Ito. Ito ang kaibigan natin. Di, try mo lang. Try mo lang. Oh, Chichirya. Pangalan Chichirya. Try mo lang. Chichirya? Oh, pangalan lang. Pag tamang banggit mo sa pangalan ng Chichirya, 200 pesos. Kiray. Kiri? Kiray. Mali pa rin eh. Oo, kasi ito mahaba to eh. Pahaba siya eh. Mali pa rin. Oo. Mayroon pa ba dyan? Oh, ito ba? Para buksan na natin to. Para makita rin nila. Siya na ba yung hindi pa nakahula dyan? Nakatry. Ayun, sa likod. Ito si kuya. Tapos ito eh. Tingin ko, alam na yan. Ano hindi mo? Sige, ito muna. Ito. Siguro. Naglalaro. Dali. Oh. Sige, hulaan mo lang. Pangalan si Chiria. Hula ka ba? Hula ka. Sige, ikaw pang huli. Oh. Pangalan lang. Bilog-bilog. Pilos? Ha? Pilos? Pilos, mali pa rin eh. Dito na, huli na lang, panghuli. Oh, ito. Oh, panghuli. Oh, 200 pesos pag nahulan. Panghuli. Wisi. Wisi daw, wisi. Ikaw bro, ayaw mo na. Sige, pabuksan ko na yan. Tama man o mali. O, buksan mo na. Pakita natin sa kanila kung, ano, sige. Wisi daw, wisi. Ay, hindi. Anong chichirya yan, sir? Buksan mo lahat. Ay, mali. Vinegar po siya. Mali. Oh, sayang. Wala pa rin nakahula. Yan, mali oh. Wala nakahula. Mahirap mahirap hulaan. Oo, vinegar po siya. Yan. May nakahula. Wala. Sayang. Sige, marami pa pagkakataon magpapalaro ako dito ulit eh. Sa ngayon, walang sinwerte. Oo. Wala nakahula mga katbay. Sagot ko sana piwi. Kasi parehas Piwi. Oo. Kahit kung tawag parehas sila. Parehas yung laman ano. Oo, pero kaso yung pangalan. Ayan mga katbay, walang nakachamba. Wala nakachamba. Sa susunod natin palaro. Alright mga katbay, dito na rin magtapos yung video natin. Walang pinahalan mga katbay.
At siyempre, maraming salamat sa inyo ha. Sa pag-coordinate. Papalaro. Okay, salamat. Alright. Sakin ng dress para mas maganda para Ayun. Okay mga katubay, hanggang dito na lang mga katubay. At siyempre, see you again to my next vlog mga katubay. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and click the button bell and click all para maging updated ka sa i-upload kong video mga katubay. Bye bye.